Hi, hello friends, welcome back to my channel Julian, and for today we are going to do unboxing again. See, because I'm running out of time to do cooking, so mag-unboxing na lang muna tayo. Yung product po natin ay electric barbecue grill. So disclaimer lang po, hindi po ako nagbebenta, ito po ay ginagamit din namin dito. So share ko lang po dahil napakaganda po nitong product na to. Disclaimer din po, hindi to sponsor, pero share ko lang po sa inyo kasi user po ako nito. So friends, 200 watts yung kuryente na kailangan dito. See, 200 watts. So electric barbecue grill. So ito yung mga features niya. May 220 volts to 240 volts, 50 to 60 running power with power indicator light. So ito yun, magla-lights on and lights off yung red light. May fast grilling warm chrome grills, durable stainless steel heating elements, easy to clean electric barbecue grill, automatic control with thermostat. So without further ado, let's open our electric barbecue grill. So ito na po yun. Ayan. Wow. So ito yun friends. So tinatawag yan. Ganon. Tapos ito yung stand. At ito po yung power on and off. Ayan. So actually may ganito na kami, pero mas maliit po. So let's try this one. So ayan friends, let's try our product. Water here, turn on. Ayan, so nilalagyan natin ng tubig para pag tumulo yung fats, hindi mahirap linisin. Kailangan mag red light ko. So ganyan po ang paggamit. So pwede tayo dyan mag-prito ng lumpia. Mag-ihaw. Pwede po kahit ano, chicken, meat, vegetables. So, mag-iinit na tong ating, mainit na siya friends. So, ayan. So, magiging red to. Ayan, yung zigzag niya na yan, magiging red siya.
pwede tayo mag-init, pwede mag-ihaw. Yung dumi niya nalalaglag sa tubig. So, para hindi dumikit, nilagyan natin ng tubig. So, ganyan lang po siya, friends, kadaling gamitin. Pwede po siyang indoor o pwedeng dalhin sa outdoor. Pero may kuryente sa outdoor. Kagaya sa mga cottage. Ayan, pwede to sa mga cottage. Kasi may saksakan din ng kuryente. So, ang init niya na, oh. Mainit na. So, ayun. Mainit na siya, friends. Tikman na natin ito. Inihaw natin. So, ayan. Siyempre, titikman natin ito. Sarap. Kain po. So, friends, kanila po kadaling gamitin yung ating in-house griller. Ayan, para po sa mga mahilig mag-ihaw-ihaw. Ayan. Kahit sa bahay lang, pwede na yan. So, ayan. Mainit na yan, friends. Dito natin siya i-close. So, ganun na po kadaling gamitin. Sa paglilinis pala, friends, kailangan palamigin lang natin yan. Tsaka natin huhugasan. Palamigin muna. Ayan. So, friends, sa paglilinis, pag malamig na yung ating griller, turn it off. Ayan. So, tanggalin natin to.
friends, ganyan na po kadali yung paggamit at paglinis ng ating electric guitar. Electric guitar, sorry. Electric griller. Ayan. Electric guitar. Bye! Hope you enjoyed today. Thank you for watching and see you next time. I would